Kamusta mga tropa? John po. Today we're gonna be doing a review for a pod system. So it's called Jester by Vapefly. So ayan po. Ito yung packaging niya. And let's get right into it. Here's the packaging that your Jester pod comes in. It's a Jester pod by Vapefly. Inside the packaging you have your mod, your device, rebuildable pod section, your mesh coil, free cotton and 2 coils, each of them 2 millimeters in diameter, reading 1 ohm, and it's a 28 gauge Canthal wire, and of course your Vapefly firebolt cotton, bag of extras, so tri-tool, you have there your O-rings as well as your fill slot covers, 2 screws as well, charging cable para charge yung mod, so micro USB siya, and of course you use your manual. So the device itself, so you have here your fire button, ito yung latch para i-release yung pod, so press fitted siya. Your charging port, have the website of Vapefly, so Joker nga yung binigay sa akin. Sa FaceTime, sabihin natin yung sino nagbigay, ha. So itong device, it comes with a 1000 mAh battery capacity. So the way I vape, siguro tatagal sa akin ito ng maghapon bago ko siya i-charge ulit. Ayun, ito yung pins niya para kumonect dun sa pod para mag-fire. So unahin ko yung rebuildable section niya, no? Okay, so the way it goes, itong top cap na to, pato mo siya dito. Yan, so maglalak siya into place. So ito yung ilalim niya. So wala siyang 5-10 pin. Discuss natin mamaya to pag nasa FaceTime na. Okay, so ito yung mouthpiece, nice comfy mouthpiece. Malit lang yung butas niya, so pang mouth to lang talaga to. Next is yung mesh coil nakasama dito sa box. So dito adjustable airflow siya, so pag i-adjust nyo, iikot nyo lang siyang ganon. Ayan, so both way siya pag nag-adjust. Okay, so to fill this up, flush nyo lang to. Ayan, mag-open siyang ganyan, and hilahan nyo tong latch na to sa inyo yung fill part niya. Okay, so discuss din natin to sa FaceTime. Ano yung masasabi ko dito, and para palitan naman yung pad niya, so ayan, iikot lang there. So nabibili lang to sa mga vape shop. The best sigurong gawin nyo is dala nyo yung device para alam nila, pero usually i-recommend naman nila sa'yo kung ano yung kasyang coil head dito.
Okay, so this is reading 0.5 ohms. Recommended voltage niya para sa device is up to 3.8. And I forgot to mention kung paano i-fill to. So ito, meron siyang fill port dito. So dyan nilalagay yung juice. Okay, so both pods has a 2 mils of capacity. So yun nga, moderate vapor ka lang naman, tatagal sa ito ng maghapon. So mag-pop tayo ng build dito. Gamitin natin yung libreng build na kasama dito sa packaging, and vape natin siya. Ito natin kung ano masasabi natin. So lalagyan natin yung build, paano natin siya sa mga hotspots. Okay, so space talaga yung kaya kasama dito. So ayan, lalagyan natin yung cotton yung coil. So ganyan kahaba lang yung cotton na recommended na ilagay. And please take note na hindi natin kailangang ipasok lahat dun sa feed slots yung cotton. Based kasi dun sa mga ibang tutorials, pag nakapasok kasi masyado yung cotton doon, so nagli-leak, spit backs and all. So mapupunta rito yung juice dito sa sides. So ayan, pakita natin yung itsura niya pagka nakatak na yung cottons. Oh yeah, so ayan na. So hindi nakapasok sa loob ng wick slots yan. Nakapasok lang ng konting-konti, pero kapatong lang talaga yan dyan. So nakakalot siya sa build deck. So para kapag feed ka ng juice, so pag tinalt mo siyang ganon, so kahit tilt mo siya ng ganyan, mapupunta lang dun sa cotton yung juice at hindi siya mag-leak. Alright, so yan natin ang juice to, and let's vape it. So yung juice na gagamitin natin dito is Dark Elixir by Vapor Crave. So all-time favorite ko to. 3 mg lang siya. Mentholated mixed berries ang lasa nito. Wala pa akong nakikita ang review na itong juice na to masyado. So baka gawa ko to ng review sa next video. Okay, so lagyan natin to. So sa gilid-gilid lang, kasi pupunta lang sa gitna yung mamaya. So saan natin slot dito? Oh my god, umapaw na po siya. Fail tayo doon. Panasa lang natin. Okay guys, so balik tayo. Pasensya na, hindi natin nakita na puno na pala yung pod niya. So ayan. So to operate, 5 clicks, mag-on siya. So ayan, magpa-fire siya. So to check your battery status, so 2 clicks. And so green, it means na full charge pa siya or mataas pa yung battery life niya. So again, 2 clicks. So tatlong kulay yan. So green pag puno pa, blue kapag sa 50% na siya, then violet kapag malapit na siyang malobat. So kapag lobat na siya, magbi-blink to ng red 10 times. So ibig sabihin nun, charge mo na siya, hindi na siya magpa-fire, hindi na siya magagamit. So gagamitin mo na yung micro USB. And recommended siguro, huwag yung fast charger na adapter na gamitin nyo. Yung normal lang kasi syempre ayaw natin masira agad yung battery niya. So para naman i-change yung wattage or yung voltage niya, yung
lakas ng pag-usok niya or pag-fire niya. So 3 clicks. And so violet, it means that it's on 3.3. Blue is 3.8. And then green is yung 4.8. Okay? So, para sa review na to, gagamitin na rin natin yung mesh coil head. Compare natin yung lasa niya. Para sa juice yung gagamitin natin. So, dark elixir din ang gagamitin natin. Okay? Okay. So, fill din natin to. So, again, To fill this up, pinatay natin to. Ayan. Tapos, wala natin to. natin ang juice. So, pag sa mga ganitong coils, kung CC coils, make sure na naka-press to. And then, let it sit for at least 5 minutes. So, same juice na gagamitin natin para lang at least. Makompare natin yung lasa ng RDA, rebuildable dep niya. Tsaka ito okay. Tama na siguro yan. So, yaman natin yan for at least 5 minutes. Okay. Para mag-focus. Yan ay mag-focus na yan. So, yaman natin siya dyan sa gilid. Balik tayo rito. So, ayan na. Kapit na natin yung cover. And, Let's give it a vape. FaceTime tayo. let's see what happens. Alrighty, so nakakabit na yun dito yung rebuildable deck section niya. So, tingnan natin kung ang lasa. So, by the way, na green tayo dito. Wala ka na mga excuse me. And so, naka 4.8 volts ako na settings dito. So, yung pinaka-todo. So, yung airflow niya, mahigpit, no? So, pang mouth lang talaga siya. Yung flavor, lasang-lasa. Though, honestly, yung kasamang coil dito siguro, mas maganda kung papalitan ng probably yung Nichrome. Teka lang, tingnan ko makukuha ko yung nib kasamang coils dito, okay? So, ayun, ito yung kasama ng coil. So, by the way, nagbigay sa akin itong vape na to si Sarah. So, anniversary gift niya sa akin to. So, 4th year anniversary namin kahapon. Thank you, baby. Just wanna say I love you. And shout out sa'yo para sa itong review na to. So, ayun. Masasabi ko is warm yung vapor niya. So, it's not that warm compared dito sa mod na to. Siyempre, malaki ito. Si Sarah din pala nagbigay na ito. So, shoutout again to you, baby. Pero, in terms of lasa, and then yung ano, iba yung lumalabas yung ibang note ng Dark Elixir. So, naramdaman ko yung masim-masim na basta, ang hirap i-explain. Gagawa ko na ng review yung juice na yun. Okay, so tingnan natin kung ready na itong so, again, for the purpose of review, ginamit ko na siya. Okay, so ayan. Iba na focus to. Siya nagpo-focus. Ayan. Subukan natin to. Okay, so ready na siguro to. Kapit natin siya dito. By the way, make sure na nakabaon mabuti itong coil head. So, twist natin mabuti, then push natin para
siguradong magpa-pop siya rito kasi pag hindi siya masyadong nakabaon, mangyayari is hindi siya magpa-pop. So nakaangat siyang ganyan pagka masyadong naka-fresh fit. Okay, so reminder lang na using the mesh coil, dapat hanggang doon ka lang sa 3.8 volts. So hindi siya magpa-fire pagka naka 4.8 ka, kasi hanggang 3.8 lang talaga yung coil. So tignan natin anong lasa nito. By the way, yung airflow ko is halfway, hindi natin makikita. Ayaw mag-focus. Pero naka halfway open yan. Adjust natin. Yan. Ayun. So, una ko napansin, syempre yung airflow niya bilang sanay ako sa malaking mod. Airflow dito is pasok na pasok. So, mas mataas yung vapor production niya. Tignan natin. So, mas makapal yung vapor niya. Gusto mo ng mas warm na vape, siguro pwede natin adjust yung airflow ng mas mahigpit. So, ayun dyan, pinhole na lang yung butas niyan. Testing natin. Ayan. Excuse me. Medyo kumik yung mentol, tsaka mas mainit pag masarado yung airflow niya. In terms of flavor, masabi ko siguro na mas preferred ko yung mesh coil. Siyempre mesh yan eh. Tsaka control kasi yung pwede mo siya kontrolin yung airflow niya, kaya ma-adjust mo sa preference mo paano ka mag-vape. So, pinapit tayo sa pangit. Sarap. Okay, so pros and cons tayo. So, pumpisa tayo dito sa mesh coil. So, unang-una, bawa naubos na yung juice mo. Pag i-refill mo siya, tatanggalin mo to, bubulsan mo na yung mod mo, bubuksan mo dito, yan, tapos siya ang bubuksan ulit yung fill slot. So, para sa akin, medyo hassle yun. Habang proseso. Pero, nakatayo ka siguro bawa nasa smoking area ka. Medyo hassle yun. But, siguro pwede mo naman gawin sa bahay bago ako umalis. Fill mo na siya. Then, 2 mils of juice. So, matagal-tagal maubos yun. Siyempre, depende kung gaano kakalakas sumipak. Another con would be, ayun, yung sa pag-fresh fit dito. So, na-experience ko kanina, off-cam, na pinapap ko siya rito hanggang yung pumasok. So, yung palalangan talaga ibabaw. So, yung reminder lang na dapat ibabaw mo siyang mabuti. Other than that, wala na akong masabi dito sa mesh coil. So, I'm really digging this one. Sarap yung lasa ng juice dito. Tsaka again, yung airflow na control kasi kaya pasok siya. Moving on to the next con. Dito sa RBA section. So, wala siyang airflow adjustment. Though, syempre pwede mo siyang isagad ng 4.8. So, warm yung vape niya. Kaso, iba pa rin talaga pag may airflow. So, siguro, to Vapefly, message ko lang is, lagyan nyo ito ng, or magbigay kayo ng gantong rebuildable pad. Benta kayo nito, yung meron kasama ang airflow adjustment. Para doon sa mga airflow hawks. Ako minsan kasi ganun ako eh.
Though, more on flavor din ako. So, balance lang. Siguro yun, magandang step yun para mas bumenta tong pod system ito. Next is, yun nga, isa build deck niya. Yung freebie siguro, kung pwede kayong mamit nga ng ibang wire, kagaya nito. Ito, nichrome wire to. Ayan. So, siguro mga 6 loops, 5 loops, ganun. Yun lang. One more thing sa con here would be yung wala siyang ohm reader. So, bilang wala siyang 5-10 pin na pwede mo isalpak sa ibang mod, wala siyang screen dito. So, mahanga pa ka talaga. So, wala akong masyado pa nakikitang build tutorials para dito sa deck na to. So, siguro tingnan natin tingnan tayo sa YouTube ng mga ibang nagre-review or gumagawa ng tutorial paano mag-build dito para at least natin safe. So ayun, one more thing lang is yung level ng juice, mahirap siyang makita. Wala siyang string para makita natin yung ohms ng rebuildable. Other than that, post it's a good thing na syempre dalawa yung kasama. So pwede akong magpalitan dito. So dito tipid akong tao so it's a good thing na may kasama siyang rebuildable deck. Yun nga lang mga ngapa ka sa una, pero siguro pag sanay ka na, madiri-diri na to. And ayun, may kasama siya mga extras. Itong cotton na to, though naroon akong isang bag ng Muji cotton sa baba. It's a good thing na may kasama na to. So, siguro sa mga nag-upisa pala mag-vape, okay ito, pasok to. Battery life, siguro tatagal sa akin na maghapon to. 1000 mAh battery. Charging time niya is around 30 minutes to 45 minutes. So, ayan, hindi siya ganun ka-hassle charge, and at the same time matagal siyang malobat. And that wraps up this video. Again, I'm John. Hoping to see you in the next video.